ka mga nandiyan anak ko na kay Dasara kun. Nimbag la pabigsam nga agina na. Bumtak mo na ti Sara tinwangan, di ka pala bumangon dita. Bes kumamon matulong ay ti trabaho dito balay. Kay pa mga nagkayo. Ang pero ko si Daal nga may luto. Basta na tal kang kalayo na yang may si tampay na dayta. Aging ina na kayo nga bigatan di kay pala bumangon tal dawan. Ay naman, ito dati bakbak ka tayo. Ay, nasaong nga bigbigat. Ako, nagrigat. Ina nga na dati luluto. Kaya ginitaga tilapia nga minirmarak ti sili sa uray no uso natin panaglingkad mo ti panaglamot mo. Okay na nakiti, bagi man amin rin, tigil inawan, nanalpas kayo nga naging lamutan, awagan. Ay nga, nabakuha-kuha mo to, ako mabangkay kumamot ang ginawan, ang tinasilang lamutan mo. Nanalpas kayo lang ng ano, nagatakay na sama nun, naging MA nun, MML ang MLA nun.